Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ni Daniel nga napuuluan, kwarta. Dear Manong Nemi, inawis ko Manong Nemi ni Ani dito'y balay para iti dinner. Ket syempre, dapapa ken ni mama, umis-isam da. Sa atin niya rasahas kanya. Isungatan, dahito tagbaling nga manugang mi, Daniel iho, bareng pa. Dahil ti mang kilatis no, mabalin. No, no lang nga ti pagsasalitaan iho kita champion. Awanin ti sa pulang pagkikuha na. No artista ko mag isot kapipintasan nga artista, itagdama nga panawen. Kastamat ti ko na ni Mama Manong Nemi, nulang nga ti pagsasalitaan champion ni Ani. Ison Manong Nemi iti maikatalo a babae ti biyag ko. Nga inyam amok kada papake ni Mama. Tapno agbalin ko maamanugang da. Kadagiti muno na Manong Nemi saan ta nakalasat. Nagsipod ta. Santak nga pudnong ipatpatig. Tilaeng tawidek nga kinabak ng Manong Nemi iti kamkamkamen da. Namin Manong Nemi bugbog tungak nga anak. Idin to na progreso, tinegosyo, dabapake ni Mama. Nga dikitanto iti tawidek. Kinabudno na Manong Nemi, iti nakapagturpus ako iti college, nagmaster pa yun Manong Nemi, siya kung timang manage kadagita nga negosyo. Kahit matenda papake ni Mama ti agres, iti negosyo, kadagur ore dalaingan iti agbalin nga apuko da, tapno iso ti pangipukusan dan ti panawenda, apang uray da, iti idadanon ti panakalpasan ti misyon da dito lubong, into ni sublidan ti impabulod ni Apo Diyos abiyag kadakwada. Namaminsan Manong Nemi ket narigat ti biyag ti baknang. Amay ko na, doon na di pampanunutin. Ket posible pa nga adap panang hold up daking ka, o panang serik di man nanakaw iti balay mo. So, dapat pagrigatan na ti baknang. Nagsibot na pang panunutan, sa dinot pangigastuam, iti kwarta nga daking ka, di ba? Kasi tama ti kinarigat ti nakurapay, at problema na nagsapol ti kwarta. Agtrabaho, gat no basit lang ti sweldo na, basit tumigaman na kwarta, saan nga umanay para kadagiti kasapulan da tinaldaw, nang runa no dakkel a pamilya, data nga pamilya, ket nakurapay da lang. Teko na, sang kasapulan, sang kaapuyan. Nagbabada aming nga narigat. Narigat, ti marigrigat, saan lang isudat narigat pa, Manong Nemi ti may sabak nang runa. Ini kastoy nga panang pili, no asin no talaga tinapudno nga babae, nga saan lang nga kwarta, iti ap-apteran da. Kas ko na, Manong Nemi da papake ni Mama,
no lang ati pagsasalitaan, awanin ti sa pulag pay kini ani. Ni ani manong naming at may sabat na professional, accountant, iti may sangat akila kumpanya. Kaya nung as pagarigan, ta maasawak to ni Suna, siyempre duwa kam to ti mang manage iti bukod mi nga negosyo. Kas iti kalikagom da paki ni mama, na nawabaling nila kumagat, agasawa ako, nga madanak mo ti anak, nga apu ko da papaki ni mama, nga nasapul nga tanangik tagpili, tapno di kasta, sana to nga babawi. Tado ngamin manong nemi, dagiti amamok, nga kastoy ti kasasaad na, nga mabalin na, nga dagiti na asawa daket, saan da nga nagbalingan na pudno. Imagine. Ti babae ko mga maikamang iti adda mabalin na, kwarta lang ta opteran na, ket adan to pala sa bali nga lalaki ti biyag na. Nang runa, kanig iti babaknang nga umat unay lang langana. Ti kwarta lang tadda. Siyak manong name perfect. Nga umat ka diti perfecto diti lubong manong naming arig na. Perfect. Nagwapo ak, di adalak, bakna nga. Nagkalang lang kam nga rod nga nangan manong name siyak ni Ani ken ni Papa agraman ken ni Mama. No panagkargaraw manong name estilo panagsasao kada amin perfect. Kang kanayon nga magbaga da Papa ken ni Mama nga perfect. May katlo na ito nga babae ti biyak mo iho. Panagkunami ket ison ti agbali nga manugang mo. Kumusta mi ti family background na? Well, Papa, iso na lang tako Tanya, kadagupad na nga talo, ni Ani ting kapapanglawan. Oh, yung karigatan ng lang tinagtiradwara. Imagine tapituda nga kapsat. Nakaw, kat mangnamnama pa ilang met. Dagiti kakapsat na, kang kwa na. Amangan met no, saan pa ilang iso? Ti agbalin nga katakta ko na mo iho. Amangan met no. Hala, sabi ko mataison. Inimalpas kami nga mangan, manong naming, siyempre nagpalpa kami. Madam, sweetheart, itulog ka doon. Itulog na. Kung ako nanom yan, sigurado ka. Daniel, amok, nuwapay nga may inyam amunak ka rin parents mo. Tapno, katulungan ida, nagdesisyon, no siyak tirumbeng kung saan. Saan ka di? Kasapulak na ginagan na kanya. Siyempre, mamok lang no at makunada, ngayon awan ti sa bali lang kang runan nagdesisyon na saan nga siya. Taorin no saan da ka akayat, no kayat ka, awan maraming da. Ipatpatik ka unay. Daniel, mamati ka kuma. Wen, mamati ak, nang runan umyan ka. No pa umyanan na kapag itinasahan. Kaya lang, kahit kung ipundukin ka, nagsapsapul ka ti virgin, I'm sorry. Saan ako ng virgin? Abay, nadanak man iti boyfriend. Diyak naliglikan nga itid kang kuha na ti amin. Yung sikat may kadawa. Nagsasawak ti pudno. Kadap na kita matak. Nagululbuta ko na saan. Sige. Mamatiyak. Umiyak ka na. Sigurado ka? Umiyan ka. Gabutan na bayagin. Dede no odi ka niya. Katsi ka. Nabaybayag pa kaway kanya ka? For how many years? Andak pa lang iti college. Di adan mapasamak. Manungatawan na almost 4 years.
Imi ang ngarud ni Ani manunemi kat siyempre. Nag-sex kami. Awanin ti pilawag pa manunemi ti kinabanglo na kinalinis ti kutis na champion. Ti pamagina manunemi. Perfect. Ker may ayo ak launay kadagiti asog kanereng-eng na manunemi. When? Katkas ko na nga saanin nga virgin na paniknikak nga talagang agpeso. Ta saan narigatan. Sunalayang manunemi tadi dumteng iti panag-climax ko. Inamput ko di barukong ko. Nagdanak. What's wrong? Huh? Awan na nyaman na reto. Musapul nga baga, nag-enjoy ka kadimit laing, sweetheart? Baka sobra ti pa nag-enjoy ko. So nga, anta ka ti sakit ti puso? Ada, oh my God, abi ganti mo yung baga. Abi ko man yung baga. Katasan ka unay ko mga pina-enjoyan. Nung naglaing kan tumat ngamin, sweetheart. Yes, of course. Nalaingak. Sala nga sikat nalaing. Nalaingak may tamang manage. Nalaingak may tamang romansakin ka. Akas ti kinalaing mo. No kayam ti mangan tang doa. No kung may bagam nga sakit ti puso, ti gagangigla ko mga panag-sex. Sana kas diyan. Nga balik. Okay, amok to maminsanin, sweetheart. Di tao na ipalpalaluan nga mga numatake ka. Ang problema. Daling mo di doktor ko. Sa maysa, napipigsa na kiti gadgatanyik nga maintenance ko para ti puso. Sige, maturog na araw din. Saan talang ipidwa? Di mo kaya. Da sakit ti puso mo ko na. Basta kaya. Hala, baka no. Sus, mga mapasamak ka, maatake ka nga si Rarabaho. Baka paatake ka nga ron eh. Tapay, gabot kinapintas mo. Kinapanglum. Kinalaing mo. Ani. Saan nagbabawi? Nga mangikasarking ka. Nudumteng hindi ta kakalesa. Kadmang namnama ka, Daniel. Agbalinag to ang tultuloy nga napudnukin ka. Saan nga kaputabak nang ka? Ngam kaputipat-patek ka. Diba? Agkatimta? Anang agkatim? Mabali mo ako na yun nga nalaing at ngam digit at dumang nababay di biyang mo, diba? Yeah. Amang nga nalalaing ka. Amang nga nabangbanglo ka. Amang nga nadamay tayo kakin ka. Isa nga panagkunak. Kat talagan nga si kandag baling nga asawa. Isa nga. For the second time around, ani, kahit kumarinti may tayo. Ngalwada ma, baka no sumrot ti atake, tapusum, saan? Mga sinapo Diyos. Saan ko ba't nga remedyo na talaga madlaw ko kumadi? Basta, kahit ko ti maatake trabaho mo, oy, huwag naman. Nga mawamit lang, tilakas ka napasamak manong. Wan, nabilag namin, uno nasamay ngamin, di kiti tumarek manong. Kanuas ka sa nulaeng, dumting to ti gundawing pa-operak. Kung amin eh, dahil delikado ngamin, no, maupera. Baka saan nga kalasat yun. Nanusaklatan, tektumtumar, yan tangi, adumati kwartang igatang ko. Adan innam nga bulan manong name iti relasyon mi kini ani. Naipasyar na beten nga amunak kadigit naganak ken kakabsat na manong name ket
pamilya dati na ornos. Numampay, sabat makuna nga damabalinda no tikat talagang sang kasapulan, sang kaapuyan, no mabalin, kabutado da nga rod nga kakabsat. Gagang nga mitlaing empleyado, manunemi, dagidaganak kadakwada nga kababaan nga pwesto. Agpadpada da nga utility, manunemi ti may sa nga public hospital, datatang kininanang na. Kada kasi kadakkel ka pamilya, manunemi saan nga umanay, ti sweldo da, nga duwa, naruna kat pituda, sa ni anit inauna. Sabi ko nga, tamatulungan tanto di kakabsat ko, sweetheart. Yeah, sure. Ano nung ko nga nagtaado nga kwarta, no saan nga itulong. Kasi kada kita raramidan, da papaki ni mama. Ito man nga foundation, ikanda ti donasyon. Da kita awabayang punan. Nakasaysayat ka nga rod. Talagang, adot matultulungan niyo. Katuin. Kahit sabi ko mata, pati ti pamilyak. Kahit matulungan. When, saan lang nga sisyak, tulungan ta idang adwa. Ay, tulungan ta adwa. Ti pamilyam. Datang adwa, gabot adatan doon ti asawa. At tatagin di kong daway manong nami weekend, nga kuyog kami nga mapanag-shopping, agpaspasyar, ag-relax, mapangkamtimol. Kadadari kita kong daway no ka manong nami nga kuyog kami, kipkipin, akakbayad. Ado na kita mapatalya, wow, bagay da. Guwapo ken na pintas. Langan na babak na. Ito na minsan nagundaway manunemi ngawan dete para i-withdraw kay ti kwarta. Masapul ko ti kwarta eh. Tapaka sa pulak. Iso nga, nagkuyog kami manunemi kini ani nga na pa nag-withdraw iti bangko. Ano ti withdraw mo sila? $500,000 lang. $500,000? Delikado, da makakita kada ka nga mag-withdraw ka sa kadakil na baka no. Hold up na ka. Isupot ko man iti gagangin lang ang supot. Gagangin supot. Pasin man lang $500,000. 5 lang ang bundle nga sa 100,000. Diba? Sa 50,000, balisa nga pula bundle. So kahit ko. 50,000 tunggal bundle. Ini maka-withdraw kami manunemi siyak di mang aklini. Basket. Nga nagyanan na. Siya ako ni mangargay. Pangkudo ti bag ko. Saanin, napipinas na ito. Ada nga ma-hold up ka na bag ti bag panam. Aklik-liklat na nakasto. Paano ka rin? Nagkara ka. Pagkisuon na niya. Tabasit sumuknal nito simbahan. Wala tayo sa dagbot simbahan ito. Handaglukan di kotsem. Hanin. Magnatalatan. Isupang exercise. Ito, yung mga ano da, mga hold up kang ka. Ang mga ano da, nawang pagdalagam. Nakairot pa na nga klilik nga rin dito. Supot. Nga ayan na. Baka mabutbutan na taga supot kat marigreg. Muti lang yan. Ano, may $500,000 lang dito. Manulang natakwat. Nakasaysayo na tamang hold up ka data. Ang mga no, dangranta ka pa eh. No problem. Naruwama ko, nagagamit ka nga kwarta. At adupin ako muna ta papantapin nga dito simpaan. Tapay. Adut hold up dito simbahan. Tigtig na ka kaslata tayo. Gagangay ka lang tao. Handang mo nga. Kahit ko lang gagangay ka lang tao makikita da. Tap na dayo ang kinipagad. Malaksid na sikat mang hold up kanya. Oh! Hold up ti boyfriend ko. Hanga napatigan niya kaya tao kwarta. Sikat na napatig sila. Ha? $500,000 na ito. Malaksid na. Billion ko may so hold up ka.
Iniasunag kami ni simbaan manunemi. Ado na kita nakaintar nagpalpalama. Kawatak ti bulsak. Abay, kung kata-katak no at nabariyak. Ito kita saksang agsot. Ito ko ka na kita palpalaman. Ito na pasardengak manunemi. Abay na pasardengak sila. Kita mo na dyan. Naglapsat. Nalapsata ka? O, nalapsat ka. Nalapsat. Nakatugaw. Dasarukod na. Abi nalapsat dati man nga palpalama. Di ba? Iti palpalama kat sa akin dahil nalapsat. Saan nga gwapo? Irandada pa ati agarwat iti narukit. Dati rutay-rutay. Tapi no adad nga masyang ka. Di ba? Yeah. Umasadag tawag kang kuha na. Ada manong nemi. Ada. Kalugong. Diya kalugong na manong nemi. Isot ikatan na sa isot na kadata. Pangitidanda. Iti kwarta na para kang kuha na. Kaya pinagpalpalama. Nalapsat mo eh. Nasalunod mo tilangan ha. Hindi mabatog ko manong nemi. Hi. Hi, sir. Good afternoon, sir. Ma'am. Apay, napasama ka na sa akam? Nadisgrasya, sir. Kasapulan nga maopera. Ngimawan ti pagpa-operar mi. Tanakurapi kam lang. Nanano? Nadisgrasya nga ron. Inlubot na ni tatang ko iti motorsiklo na iti papang ko pa nagbasa. Ada nang dungpar kada kami. Nadungpar matinat sakak. Kasi kaya, kit ni tatang mo, nanano, naitayok, ni may bagta na siya at panagdisuna. Kung na ti doktor, nakasapulan ti operasyon. Tapos ito, agsublin tumit lang ti. Agsublin tumit lang ti. Normal nga, panagnak. Nakasaysayang ka, no saan nga maoperar. Huwag narod, sir. Pagbasbasam, imbaga naman ng name. Oo, sige. Manong name. Dede ikikilyak na supot. Nang ginakuharak ti may isang bandel. Umanay dito yan? Indisok manong name yung tupak iti kalugo. Yung nakiktutak manong name. Hindi pidutin ni Ani. Sweetheart. Adunay. Inalan na manong name iti 50,000 pesos ka nakabundle. Adunay. Sana sinuktan manong name iti 500. Manayan deta. Ora kat adu madigit tinulong nga tumulong kang kuana. Sayang na tayo tadbo kang kuana. Labas ka matlaw na yun. Tadbo kang kuana to 50,000. Manong name. Iti kasi diyan nga napasamak. Diyan ka mo. Tamisimiplot lata. Ti amin iti panunod ko kat sinarapak manong name iti barok kong ko. Natulidak manong name kat may burais. Tinagyan ti bag. Nga para jay nayon 50,000 pesos. Anong name? Napakidemak. Idagmulagatak manong name. Tanatulidak nga ron. Pidpiduten ni Ani manong name tinaiwara nga bandel nga kwarta. Sana insupot manong name iti nakaisuputan na. Idinto tatiya agpalpalama nga maopera ti sakan na manong name nasiputak latamet tinsigida nga panangalan na ti sarukod na manong name sa inkarigatan na ti masidag nga nangalalay kanya. Sir, what happened, sir? Sir, tulungan na kami. Itarito ti hospital suna. Magayap kayo kumatambulansya. Kahit nangasawain manong name.
ti agpalpalama ti nangarayat kanyak. Idinto ta tinubiak nga ni ani. Diyay kwarta ti mo nga inarayat naman. Ah, it's okay, okay. Okay, awan problema. Honey? Sweetheart? Ah, ano napasamak ka? Sumurt sakit ko. Ay, mabiglang. Tumawag ang ambulansya. Saan? Saan, nani? Masapol may tarik at ospital. Hanin, isublim la kanya akong ti kwarta. Ti $500,000. Ah, kwa, nanging pa namon. Nataldalgad nga yung bag ko. Kita makita na ibatam. Na iborais. No, adang dagos nga kwan. No, saan nga hangko nga dagos nga inala. Di adang, baka no, adang nagtaray ko mga palpalamat. Gimambat ko man. Kasi jay, uwin, sayang. Imun unang inarayat mo ti kwarta, ngimiti siyak. Sweetheart? Mali, tumagterak. Sublim kanyak ti kwarta. Sige, sweetheart. Sublik kang ka. Ading ko, sir, hangan na sakit na sakam. Pinilit ko nga rin titimak der. Tap na maarayat ka, sir. Okay. Manot masapol natin operasyon mo. Umanay ko man na 50,000. Yung babahoy mo at asawam. Saan ko nga asawa? Girlfriend ko pa ilan. Mekan, sir, may katam, itaros ka iti ospital. Sino doktor mo? Yung bagana ano. Okay, amok ti doktor mo. Okay, mekan, sir, ipangkakin ko na. Tap numarogyahan ti operasyon ti sakam. Nagsublimat lahat ti dati. Kamay pagnam ti sakam basta mo operar sang kari. Uwan, sir. Sweetheart. No problem. Kasi tigadat ko, tumulong. Di nakadatipain. Napatagking kat kwarta, di ba? Masayangan ka. Iso nga sinuktam ti 500, 50,000. Iso mati mo nang inarayat mo di kwarta, yung basta kasyak. Pasensya ka na. Isa rin ako kumamad nga arayatin tayo nang dito nga pagpalpalamat marayat kang kan. Ngayon bes kumangit agpalpalamat at gumamat kumat umano lang ang bandel. Kalpasan na, itaray na kuma. Samat na makataray ta. So, never timiti sa akin na. Sir, saan nga di kwarta tinakita? Nudikid na kayo. Nakasapulan ti mga rayat ka na kayo. Tama. Gabuta, siyempre, kasapulan nyo titulong. Okay. Saan nga na-spend pa yung ilawlawag mo, basta. Dapat pategak. Kaya ka, dapat pategak ng ti kwarta, di ba? Oo, sir. Gisel, manong nemi tinagan, tagpalpalama. Manong nemi, yung pangkungaro dito ospital, kat sumursurot matlata ni Ani. Alalay ko nga rod. Kinasaritak ni doktor na manong nemi kat imbagak kang kuana. Doktor, aramidem ti amin, akapintasan para kinilisel. Ure manot magastos, siyak nagsumbat. Ay, reglado Daniel, sir. Okay. Ibatik kang kanini, Lisel, irugyaman ti operasyon. Ore itong bigat kumalatan, Daniel. Okay? Itulod na ka rod, Lisel, di balayo. Sa kanto may alaen, into bigat, tapno, isa ka dito hospital ni doktor. Ore saan latan, sir? Adamat napalpalamak nga kwarta. Kagluwa naklatan ti tricycle nga gawid. Saman, itulod na ka. Aging ka di balayo.
Tapno mamamukpay da gidi naganaken ka. Sweetheart, ikam na tatapagpletenan. Naglagay pa mga mangurure ka na kiti kwarta ngayon withdraw. Kahit kung subadan, ti pa nang sakit kanya ni Lisel. Sweetheart, so nga sana katipakin. Kahit kung mamamo ti pamilya na. Gagangay lang nga balay manong naming ket simabat dagiti naganak kinigisan. Anak, apay. Ala, apay, intulod na ka? Nanang, tatang, may tuloy kumit lang ti panagbasak. Maoperar to nito bigat ti sakak. Ket ni Sir Daniel iti makamuti magastos. Ay, kasta. Ay, nagyamang kami kang ka, sir. Nagyamang kami. Dito lang yung inauna nga anak mi, kadagiti lima nga anak mi, ti pangnamnamaan mi. Kahit sakit na disgrasya, dahil hindi pagtawan tinapasama kiti asawa. Ano pagsapulan nyo, tata? Karpintero lang sa. Dahil matnana. Kagangil lang kita, ngagtagibalay sa. Sa dinutayan di kiti kakapsat ni Lisel. At dadat likod, madamada nga. Agtitindulong ti trabaho din tayo. Agsibsibog na kadagit ti mola mi nga natin di talikod. Sa agpagpakanda kadagit tayo tarakin mi nga manok. Sa ibating mga rin ni Lisel. Lisel, makanto alan, no bigat, ha? Glugan aktulatan, sir. Basta umay kaalaan. Umay kaalaan, tapos siya ti pangitulod kang kakini doktor. Kat awahan ti pagbadanaragam. Amin-amin nga magastos. Siya ti makamo. Idi itulod kumeten ni Ani ti balay damanong nami. Mangangkad to yan. Sanin. Ken gupdentan ti amin. Ha? Daniel? Saan ka angaw kasta? Hanek aga angawa ni. Saan nga sikat ka sa bulak? Gapo ka dito kasi dyan nga napasamak. Nakalawlawag ti amin. Among ka din nga agin aatake ak lang. Awan sakit ko ti puso. Nagpambarak lang tareta ti may isang pagsuutak ka. Madalang ti sakit. Delikado kami ti sakit ti puso. Ito pinagpambar ko. Nasaan ang atak? Naging aatake ak lang itay. No sintirik, no sinut umunang arayatem. Naibora isa kwarta. Uno siya. May patpatag ka, Daniel. May patpatag ka. Mamati ka kuma. Mamati ka kuma. Please. Kahit mo lang di may kamang ganyak. Kada kami. Para ti pamilyam. Kahit mabalinta matatulungan kumawit ti pamilyam. Ay, awan amok kahit. No. No pagpilian ka, kwarta won siya. Ada pilihan ti kwarta, ngati. Saan nga napudnot pa nagahit mo kanya gani? Agpagpada kayo. Kasta won iti sangsangit kan panagpagpakaasin naman ng naming orek la arakupen. Nga arakupen na pwede iti sakak nagparparinto mang iti sangwanan. Nalpasan di amin. Ani. Samon nga ni babawi pa iti pasamak. Hanggang nakalasat ti panupok ko. Suwapol kalat sa balid nga mabalin mo malilaw. Sana siya. Goodbye. Impadamag ko rita kada papa kini mama manon nami. Kidam kadlang eh. Sayang. Sayang, papa. Sayang, di kinapidnas na.
napintas, naimas, ngem rupa ti kwarta. Sino ko mga minumat ngamin ti tao nga di masisirap iti kwarta. Ngem ti sapsapulek, ket awan ti kapatgan, ken kuana, no di siya. Sino nga rin ita? Di tinulungak. Di tulungak to para ko-operar ti sagana. Nilsel, kuwen pa. Namamok pa yun ti pamilya na. Isong ipasigurado ka na kayo. Ang ayayitan na kangatara dyan nga babae. Sino kumatisa nga may love kanyak, papa? Sa bagay, tekunadan, no asin no at talaga tinekari. Mayat tayo manunusan. Ngapang ko inahala nga talaga man nung name ni Sel, kat kasto ulit yaman, digiti naganak kang kuwana, kakabsat na nang naruna kang kuwana. Sir, ni Apo Diyos, timang supapak, iti kinasiyat mo. Ore sampay nga nagbalig iti operasyon, yung patsek. Nga pinatgan ni Apo Diyos, ti araraw ko. Intalag ko kang kuwana ti amin, na problema. Kanagamanak, tanasarakan ka. Nga sikat aramatin ti Diyos, tapno matulungan na. Kahit no matulungan ka, salang sikat matulungan. Nagraman pa iti naganak ken kaapsat mo. One, sir. Sir, kumusta yung girlfriend mo? Di mo man kinado ita? Hindi mo lakalman nga insina kisuna. Ala, api insinam ka nagpintas. Nagpintas kang peso. Kanalaing. Naimas pa eh. Ha? Andan napasama ka na kayo, sir? Dan. Di, no ikasar mo to, di, saan to nga virgin nga ikasar mo? Talaga nga saan, ha? Iminsinak mo ten. Tabi, sir. Apinsinam. Hamo ka din na matangan tinapasamak. Imo na nga inarayat na di kwarta, imbes nga siya. Kaslitek na puutan, sir. Hamo na puutan? Iti alistok nga timakder. Masadag nga marayat keng ka. Saan ko nang nakita pa tinaramid tinubiyam. Saan ka nga rumbe ko mga siyak arayatin na. Adak lang ti asadag na. Asadag isuna. Ngamit siya ka. Ngam sikapit mo na yung marayat. Sabi nga saan nga dya kwarta ginamatam ko ma. Tapos na pag-operar mo, taimbabawi na nga ron, 50,000, sinuktan na ti 500. Muna nga rayatan ka, sir, kapag si kadag kasapulan ti arayat. Diyaw kwarta agad mawalin ko matapidutan to, kalpasang maarayat ka. Sarsarong karak ni Giselle manong name kabayatan ti gadana ti ospital. Mamonitor akmet babayan ti doktor nga nang-operar ken kuana, mga asikaso ken kuana. Banag ko nakit balik iti operasyon, Daniel. Inaramid ko ti amin. Nga kabibintasan ken kanginginaan. Gabutan mo kamayted mo. Kaya't unay diyaubing, iti talagang agsubli ti dati. Tapno di kasta ket saan ngagbaling PWD. Ken kuana ket talagang kayat na. Ti makapagturpos tapno matulungan na ti pamilya na. Nasiyat nga bin. Nasiyat nga anak. Doktor. Urahek nga mawalin ng tirumar dito yung ospital. Kaya nung kasan ulayang, alayek di kita naganak kang kuana. Tapno agbalintang empleyado ito negosyo. Idi makaruwaran iso na manon nemi nakastaon iti isem na idi pabuyan na ti panagdana.
Sir, thank you. Amoy ka din nga may sangadan, sir. Si eskwela mi. Nga dahil tikal may sangkali-kali ka gumakaunay nga agsulit dati nga. Panagkaaramat ko ti sakak. Kadi. Nga, isot pa ni may sang mangliblibre iti matrikulak. Kasta? Kung sir. Magsala ka mga ortabuyan ka. Uri akong tukar na. May isang valley dancer manong name ni Lisel. Pinapudno na manong name. Napang ka mismo ti gym, tapos kasta ka na pinpinas ka nung ipabuya na kaniya. Kan talaga may paneknek nga okayen di saka na. Okayen di saka na. Kasi lamay tayo kaktiragsak manong name nga mang buy-buya kaniya. Lisel iti panagsala na. Makikunkuntas gaya mga isot mga representar manong name di eskwela da. Iti balay dancing. Iti malpasan manong name nga kasaon iti lingit na. Iti mismo nga panyok manong name tinalak kapinang punas ko. Kanig iti lingit na. Hala, sir! Saan saklatan, sir? Lisette. Amay, sir. Nakapimpinas ka? Napimpinas di nobyam, Dati nga nobya. Ako pa'y boyfriend mo? Ako pa'y, sir. Di nagkahit ang agbaling ng boyfriend mo? Nanis, sir. Anak may kari, sir. Nagsapsapulak, tagbalin na asawa. Nga napudnong agayat. Alat mariknam kanya. Sir, hindi mo pa ilang makita ka. Naabakon. Ngayon ko ang galang terapaap. Kabuta siya sinotimayat tikas kanya. Gagangay lang. Nagtao dito gagangay ang pamilya. Manikrikat. Idinto ta si ka, sir? Nagsapsapo lang tikas ka. Sika siguro, ken sigurado nga sikan. Iti isakot na po Diyos kanya. Katsyak mat isakot na po Diyos kanya. Sir, gagang angaw kasta. Baka mamati at. Ipanagdag ko kanya. Ngayon teramidem, agbasa ka, agturpos ka, tapos narikasta, kadadakan to nga kaduwak ng mga sikaso, iti negosyo. Nga tawidan ta, kadag itinaganak ka diya. Alaeg datatang kinanang mo, nga empleyado, iti negosyo. Saan nga nag-graduar, sir? Iti college. Mabalin lang tatagtrabaho. O saan nga nag-graduar. Tadamat na iti posisyon nga maibagay para kanukada. Katsika, nagbasa ka. Tanod, danto nag-college ka na kinikakapsat mo. Tulungan tayo na. Tulungan tayo na kinikakapsat mo. Tapno makapagbasa naman. Makapag-graduar kayo. Talaga nga nakasaysayat ni Apo Diyos, sir. Kasto di kang kanahin ko kaya kararag. Nga adda ko mangtulong ka na kami. Tapos ni kastagat man, mapadasa mi met iti nanamay. Nga gragsak, nga biyag, nga saan nga marigrigan. Kat nukas pagarigan talaga nga matungpal na ito yung arapaap ko. Kan karkararag ko, sir. Agbalinak tumet ka na siya at nga tumulong iti padak nga tao. Manong nemi naman adon nga inawis ko ni Lisette dito balay. Kaya magustuhan unay dapapake ni mama. Ngayon saan nga umyan manong. Ada di ko daway nga umyan. Ada silad na hanggang magkaskasilad manong. Agang ka manong nemi nga natungpalan kas iti pagtungpalan ti pagkasalita ak manong. Nagraduar ni Lisette. One. Kat ison din nagbalin nga kaduwak ng mga sikas ti negosyo.
Aging ka nga nagkalaysa kami, manong. Nagkalaysa kami, kat nakaragragsak kami ngagpadpada, ng runay di madanunan tirabi, kat napaniknikak manong. Virgin, ti nasawak. Awanan ti sapulag kang kuana. Taday suna. Wen. Imaglakid din manong nemi. Taday suna, inaramat met ni Abod Diyos, tapos ni kastakat, maduktalak, iti saan, nga pudno, no ubaw nga ayat, ni ani. Nga ni ani kat jakon amo, no, sa nun ayan na, no, anat napaspasamak kang kuanan. Imaglakid din manong nemi, na panunot ko, pinagpambar nga, sakit ti puso. Gapotikas jay, nga inaramit ko, nga inaramat ko, uno inaramid ko, panang subok kang kuana. Ad-adda nga napatpateg, kini ani ti kwarta, ngem iti siyak. Kat niliset, manong nemi, awan ti sabali nga napateg kanyak, no saan nga siyak ka mismo. Gapot patpateg nak, kini patpateg ko, agpimpinateg kami. Natulungan mi, digidi kakabsat na, manong nemi, kadagpapari dagito, napintas ti biyagda, nga nagpamilya. Kat kaligagom da papake ni mama, manong nemi, nga madaan ti apu ko, nadaan kami, iti talong anak, kiniliset. Sa madlatangin sardeng, manong nemi, niliset, iti kinabali dancer na. Tapan naka-exercise na dita, manong nemi. Habang kami kuno kakalagi di gym, kat umanay-unay, nga buy-buyain na pagpalpalakpakan, digiti anak misuna. Gabot ti kinalaing na, iti likodan nga dan edad na. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, kadagyaman naklaunay ti anus mo, kanang urnos, kalbasan nga nakinsen kang ka ti detalyena. Thank you very much kadagiti aming nga nagbuya, ka nagdangag, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarbingan ti biyag, kadagiti patak nga nagbuya, more power to your program. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Daniel. Thank you, Daniel. Yan. Kasanong matuktalan, no, jay babaeng ipatpatag mo, mangipatpatag kang ka, kita ipatpatag na ka nga talagang ususto. So, ano, tumunang arayatem, no, jay. Umunang arayatem dito may iburay sa kwarta, sakbay yung arayatem jay naatake ko, no? Kaya, ay, buhay. Kanada. Ay, imbagpay. Ano ko na? Ay, adda kardero. Nga awamet, may kardero. Wala naman bigas. Ano ba? May motor. Wala naman gas. May gripo. Wala naman tagas. May asawa. Pero walang hugas. Papaano titigas. Adala na buyak ka dyan. May kardero, wala namang bigas. May motor, walang gas. May gripo, walang tagas. At may asawa, wala namang hugas. Paano titigas? Di ba, Arnel? Adala buhay mga sa Facebook? May kardero, wala namang bigas. May motor, walang gas. May gripo, walang tagas. May asawa, pero walang hugas. Paano titigas? Thank you. Karagay amin nga nagbuya, nagdangag. Padaanan nagdjay, lagip tinapalabas. Kan idikal man laeng. Itinamat lang na Emerson Studio.